Hi, welcome back to SMP channel, how to earn from Google Adsense for beginners. That's what you are going to learn in this video. In this channel, I usually upload videos about the Philippine showbiz, but because unemployment is a pressing issue in the country and in the world right now, I've opted to make a video that can help beginners to start their career online. For the rest of the video, I will be speaking in Taglish, so if you are an English speaker, please refer to the subtitle. Also, if you're new here, please click the subscribe button and the notification bell so you won't miss my next video. Kung marunong kang mag-internet, chances are you're already using Google. Pero alam mo ba na bukod sa google.com na lagi mong ginagamit sa pagsasearch, ay mayroon ding Google Adsense kung saan pwede kang kumita? First, ano nga ba ang Google Adsense? Ito ay isang program ng Google kung saan ang mga website publishers ay nabibigyan ng pagkakataong ipakita ang mga advertisements ng iba't ibang companies sa pamamagitan ng kanilang mga contents sa internet. Ang mga advertisers ay mga kumpanya. Sila ay nagbabayad sa Google para mai-advertise ang kanilang mga produkto at serbisyo. Ang mga ads na ito ay ipapalabas ng Google sa mga content kagaya ng video, text, or images na ginawa naman ng mga website publishers na katulad ko. Binabayaran naman ng Google ang mga website publishers depende sa kung gaano kadami ang ads na naipalabas. Ngayon na may idea ka na, narito ang mga steps kung paano ka kikita. Step 1. Be a website publisher. Sa ngayon ay meron kang dalawang options bilang beginner. Una, pwede kang maging publisher sa YouTube. Ibig sabihin, kailangan mong gumawa ng YouTube channel at mag-upload ng mga videos. In 2011, when I started my first YouTube account, madali lang mag-monetize at kumita sa YouTube. Pero noong 2017, nagkaroon ng changes at maraming small channels ang naapektuhan. Ganun pa man, pwede ka pa rin magsimula ng sarili mong channel, kahit hanggang ngayon. Kailangan lang ng tiyaga at consistency sa pag-upload para maging qualified ang channel mo sa monetization. Having said that, my second channel, SMP channel, is not yet monetized. So please subscribe para matulungan mo rin ang channel na ito. Kung hindi para sa iyo ang paggawa ng video, pwede kang gumawa ng website, kagaya ng ginawa ko. Mamaya, ipapakita ko sa iyo ang proof of payment from Google Adsense na kinita ko mula sa aking website. Kung hindi ka marunong gumawa ng website, naku, pilitin mo. Lahat naman ay napag-aaralan. Sabi nga nila, kapag may tiyaga, may nilaga. In the past, para makagawa ka ng website, kailangan mo pa matutong mag-code. Ngayon, ang good news, kahit hindi ka marunong mag-code at wala kang background sa programming, pwedeng-pwede ka pa rin makagawa ng website. Step 2. Link your website or YouTube channel to your Google AdSense account. Kung wala ka pang Google AdSense account, just visit www.google.com/adsense. Click Get Started at sundin ang loop. Next step, work on your website or channel. Make sure to upload content consistently. Paraan ito para bumalik ang mga followers or subscribers mo. Mas magandang pag-aralan mo kung ano ang trending at gumawa ka ng video na may kinalaman dito. Madalas kong ginagamit ang trends.google.com. Pero kung may sarili kang niche, kailangan mong maging creative kung paano ka pa rin mag-a-attract ng mga website visitors. Maaari ka rin mag-run ng Facebook or Google Ads para maipromote ang iyong website. Okay lang gumastos ng konti. Isipin mo na ito ay negosyo at kahit gumastos ka, kung kikita ka naman sa huli, worth it ang gastos mo. Step 4. Check your progress gamit ang analytics or reports via your Google AdSense account. Kapag naabot mo na ang threshold na $100, pwede mo na siyang makuha sa Western Union or depende sa payment method na pinili mo.
Let me show you my recent payout. Kapag naabot mo na ang threshold, you will receive an email from Google Adsense. And it looks like this. They usually send it on the 21st of the month. Kapag natanggap mo na ito, log in to your AdSense account. Makikita mo na $0 na ang balance. Huwag ka mag-worry kung makita mo ito. Ibig sabihin lang yan ay ipinadala na ng Google AdSense ang money sa Western Union or sa kung anumang payment method na pinili mo. Click Payment at hanapin mo ang recent payment period. In my case, it's April 1 to 30, 2020. Yan yung time na ginawa ko ang video na to. Dito, makikita ko ang total na kinita ko sa period na yan. You have to click View Transactions. Makikita dito ang description that says Automatic Payment Western Union and then yung number, status issued. You have to click that link to see the payment receipt. Nakalagay sa receipt, your payment is available for pickup on May 21, 2020 or kahit anong date. So this one will change. At this point, pwede ka na pumunta sa kahit saang Western Union branch with your MTCN or Money Transfer Control Number at one government-issued ID. So huwag kalimutan ng ID kagaya ng SSID, UMID, passport, driver's license, and many more. So, ganun kumita sa Google AdSense. Many people have lost their jobs these days, but ang good news, may mga paraan pa rin para tayo kumita at maitaguyod ang sarili, pati na rin ang pamilya. If you like this video, please click the subscribe button or share this video to your friends para ma-help din natin sila. See you soon!